우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's me, Bricks Tiguman. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, yes, as you can see, nandito ako sa likod ng cortina kasi nandito kami sa SED Amphitheater sa MSUIIT, kung alam niyo dyan. Sa mga classmate ko, shoutout sa inyo. So, as you can see, nakikita nyo, naka-neon ako kasi yung General Assembly namin ngayon is, ang theme is neon or neon party siya. So, ganun lang. So, update ko na lang kayo mamaya kung ano yung mga ganap this General Assembly. So, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga ganap. So, I'll be right back, guys. Princess and Duwake. Charity Babasol. So what we eat Go, is Babasol! we have bread, Grade point average and then the 1.68. sauce
under the meat. Under the breast. Welcome to Bricks Huh? Vlog. Loading for queen with a great point generation 187. Guess just for Hi guys, update lang na kaka-distribute lang ng mga certificates sa mga awardees sa kanilang GPA or percentage sa kanilang grades ng mga nakaraang SEM. So I received my certificate. So ayan, yeah, congrats to me. So ayan, I received. Kailangan pa nating pagigyan ng pag-aaral. So ngayon, currently, nasa General Assembly kami at nag-ano kami, Hi Randy. Naka-IG. IG? Follow siya. Palimot ko, tapos IG lang. Ano siya sa Facebook, Randy? Ano si Biernes? Thank you. Twitter account. Active siya Twitter. Active siya Twitter. So, yan. Shay Mejia. Hi guys. So, ayun guys, dito ko na end yung video natin kasi sobrang haba na. Kailangan ko pang mag-study kasi meron kaming quiz later. So, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. And please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niya notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. Follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts. Facebook, Bricks Tiguman. Instagram, Bricks.Tiguman. Twitter, @I'm_Bricks. And so yun, this is Bricks Tiguman saying, Annyeong! Bye!